Centenarya naman po mula Malabago, Kalasyaw, inspirasyon po ngayon sa komunidad. Para sa Good News na ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Dumagdag sa listahan ng mga centenarian sa bansa ang Pangasinenseng si Lola Estefania Ballesteros o Bai Inyang mula sa Barangay Malabago, Kalasyaw matapos ang kanyang ika-100 kaarawan noong Sabado de Gloria, April 4. Sa nasabing okasyon, nagtipon-tipon ang kanyang pamilya, mga kaibigan at mga residente upang bumati at ipagdiwang ang natatanging yugto ng kanyang buhay. Nagbigay-pugay din ang Barangay Council ng Malabago na itinuturing si Bai Inyang bilang simbolo ng tibay, karunungan at katatagan ng kanilang lugar. Ang ika-100 kaarawan ni Bai Inyang ay hindi lamang isang personal na tagumpay kundi isang makasaysayang okasyon na pagmumula ng inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon bilang simbolo ng buhay na hindi naglalaon anuman ang mga pagsubok na darating. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.